de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, Toramax. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Martires sa Alcalde sa kusina. Igdilan yan sa 97.5 Bangon OKFM. Amor, amor, amor. That's how I say the Latin way, how much I love you. Amor, amor, amor. For every night and every day I'm thinking of you. Sentir que tus besos anidaron en mí, igual que palomas mensajeras de luz. Saber que mis besos se quedaron en ti, haciendo en tus labios la señal de la cruz. Amor, amor, amor. The time is right, we have tonight to spend together. Amor, amor, amor. And who can say if from today we'll stay forever? Sentir que tus besos anidaron en mí, igual que palomas mensajeras de luz. Saber que mis besos se quedaron en ti, haciendo en tus labios la señal de la cruz. Amor, amor, amor. That's how I say the Latin way, how much I love you. Amor, amor, amor. For every night and every day I'm thinking of you. Whoa! Amor by Julio Iglesias, pampaliksing pambungad na sonata na magayon. Parang ngunya na pag-aagang Biyernes sa alkalde sa kusina. Nasa loob kan isip ko ngunyan iyon bagang tinula, yan bagang sinabawan na guna, nagaro basiramon maghigop ngunyan. Ta ako nagkakan ako ning kadikit na chiffon cake. Blowout ni Hilde La Cruz dahil birthday niya sa aga, pero ngunyan siya pakakan anyang baga digdi spaghetti saka chiffon cake. Siguro niya ako ang spaghetti sa ratsana yan bago ako magbareta. Nagnamit lang ako ni na kadikit kang chiffon cake na managum, kaya advance happy birthday na lang ki Hilde La Cruz, pakatapos sa belated happy birthday man ki Ron Enon sa masiramon man na maray na handa kasudma. Si ginuta na pato ang bigparatira mi ay. Pero ngunyan, garo napapahigop naman kita ning sinabawan na natural na manok. Pag-araw ka ning medyo nagtatagalumlo, mainit, garo masiramon maghigop ning natural na guna.
Araw mo baga sa sentro ka dakol tinda ning manok mga inapo na dressed chicken. An manok pambira kang inurubakan mo pinaghalian mo na ning balukag, pinaglinigan mo saka inapod na dressed garo itong binaduan. Pag ang tao man sinabi mong dressed, sabi mo mari ang bulos, binaduan. Ang manok man kang hinalian mo na lugod ning kambado niya kan mga balukag, dressed na. Ayan man ang istorya katukan sa kuy ama. Ibang and meaning kan mga word niya. Pag manok nga inubaan. Pag tao nga, binaduan. Yung mga dressed chicken sa sentro, kuminsan dahil ko believe na yan sabawan. An masiramo na sabawan, iyo po ang natural na guna. Masiramo na mare, lalong-lalo na kung yaon dyan, itong may yan tanglad, Iyan ko yan, sarusana namitang kung deng nagparakag ning pangtimpla. Yan bagang may paraluto na mama nagpiparakag na pangtimpla kang maghigop na ko kang tinulang manok niya ako masiramon hay. Aram mo kung si Sempig taraman ko kaya niya ako pambiraan luto mo masiramon. Pigilin ko makamambig parakag naggaga ka lang kung ano-ano lang kukuting-ting ka lang ay may iba kun ining David Dulyanong ini kung ining nagpapahingalo na kang kami magkaribanan ken sa DZHN itong radyo sa kuya sa supermarket dumang kami inot nagralaog ning bilang taga-radyo itong mga trainee nagte-training pa lang kami mga announcer ay ang trabaho mi ni David Duliano kay ito takato ang DZHN drama station may mga drama kung natatanda ninyo itong Rocco ang Batang Bato kung ano-ano pa. In between dramas, tan drama po, 30 minutes. Pagkatapos kayan, siyempre malawag ng commercial, masabi ng oras ang announcer, ay ang mga regular announcer kayo ito, sa Tony Bitito, sa Joel Buena, na off-man. Kaya pinag-assign, si mga nagtitrain, araw kami sa mo ni David Duliano, kamo ngayon mo na magjaran nga, pagkatapos nga kan drama, mataram-taram ka mo ng public service announcement, pagkatapos masabi kan oras, ang tabiyanan na masunod na drama, na ang titulo arong niya kaini, ang oras po ngunyan, sabi na miyembro kang KBP, pasok na ang drama. Yan ang trabaho mi kadto, mag-train ka muna magtaram sa mikropono. Ay kadto igwan ni mga, siyempre may mga taga ang radyo, may sarong gurang nahalip mong sipukot. Pag-abot naman, may darang guna na dakula. Ano po niya ko yan? Sa indo nga digdi sa DZHN, ta akong taga nga nindo. Duman nga sa badang mi, permi nga ako nagmumonitor sa indo, nagdadangog, maitaman man nga akong manok, nagdarang nga ako ning manok, di nakagakod lang duman sa likod, si Guna, mayo ning mga empleyado. Ini man David Duliano, uminabot na, gutom. Takad to, medyo mapa kami ng mga sweldo. Ngaya, Bert, ano may manok baga nga dyan? Nya ako darakan taga sipukot, sa tuya dayan. O, sige, maluto ka yan. Nya ako, hindi ko totoo magbuno ka yan, hindi ko totoo magluto. Dito nangyari lato niya si Karibanan tadig dito makakabang at tapangaya. Tagutom niya ko. Kung ano niya kung maray kayan, raabutan ta na ngayon lutuon ta. Binuno niya si Guna. Duman sa itaas kan supermarket. Inti yung pigrabutan. Ay isa ka may lutuan man duman, nagpakalakaga ng tubig. Di ko maramang kung asin lang ikinag, saka kung ano. Yun ang niya. Magkakanang niya kitang dua. Higop kami. Ipanakan nanamit ko. Ako pagkasiram-siram. Anong kinag mo? Mayo, asin lang. Saka ako ano. Ito ang nagigirong dumang ko ang tinulang iyan. Kang tirahon mi si manok na para sa ibang mga empleyado na barang ang kamo kani pagluto niya, barang ang kamo. Ang sabi man kan David Duliano, para haralaton ta ngayon mga taong iyan, marayo man, tirahon ta na ngayon, ita kita gutom. Libre pati nga kita digdi, mamansuldo. Tinirami. Yun na to nagigirong dumang ko kan na matibay pala magluto niyo ng tinulay, ining David Duliano. Pagkatapos, pag nagpuprograma pa ko, ang paborito ko nga si Victor Wood, ito ngayang Little Darling. My lover, I
hold my own and never do wrong. Hold in mine your little hand. I know too soon that holds so grand. Please hold my hand. My dear, I was wrong to try to love you. Kupa, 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 kupuela. That's my lover. I'm just for you. Well, bless my soul, what's wrong with me? I'm itching like a man on a fuzzy tree. My friends say I'm acting wild as a bug. I'm in love. I'm all shook up. Yeah, yeah, yeah. Well, my hand is shaking and my knees are weak. I can't seem to stand on my own 2 feet. Who do you think of when you have such luck? I'm in love. I'm all shook up. Yeah, yeah, yeah. Well, please don't ask me what's on my mind. I'm a little mixed up, gonna feel fine when I'm near the girl that I love best. My heart beats so it scares me to death. When she touches my hand, I want the chill I got. Her lips are like a volcano that's hot. I'm proud to say that she's my buttercup. I'm in love. I'm all shook up. Yeah, yeah, yeah. My tongue gets tied when I try to speak. My inside is shaking like a leaf on a tree. There's only one cure for this body of mine. That's to have that girl and a love so fine. She touching my hand and what the chill I got. Her lips are like a volcano that's hot. I'm proud to say that she's my buttercup. I'm in love. I'm all shook up. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. I'm all shook up. Sing in the sunshine. We'll laugh every day. We'll sing in the sunshine. Then be on our way. I will never love you. The cost of love's too dear. But though I'll never love you, I'll live with you 1 year. I'll sing to you each morning. I'll kiss you every night. But darling, don't cling to me. I'll soon be out of sight. But we can sing in the sunshine. We'll laugh every day. We'll sing in the sunshine. Then be on our way. Daddy, he once told me, now don't you love you any man. Just take what they may give you and give but what you can. Now when our year has ended and I have gone away, you'll often speak about me, and this is what you'll say. We sang in the sunshine. We laughed every day. We sang in the sunshine. Then went on our way.
Yes, we sang in the sunshine, then went on our way. May mga marayrain na development ni na Barreta ngunyan mag-national or international. Pero timing man sa pagtalikod sa kinaban ni David Juliano ay sa mga gusto pa lang magpabot maning pakidumamay at ang ning madangumang kan sa mga pamilya. Pwede ka mo mag-text sa kuya 0919-431-5528 0919-431-5528. Aram po nindo sa intirong kinaban ngunyan ang magayon na Barreta, iyon na ang dating nagigira, nagpundo, asin mag-urulay. Ining Israel saka Hamas sa militants. Ini pong mga militanting Palestinyo duman sa Gaza Strip sa Jerusalem. Yan ang pinag-iwalan nindang lugar. Nagbuburumba niya, nagpapalupada ng mga raket, gulpi na po ang ganan. Ang problema, nakakadamay ang mga aki, babae, mga sibilyan, pareho kang Israel, sirimang kang Palestinians. Kita man ng mga Pilipino, mamangkita ng pinagkakampiyan dyan, na ngaya pabor sa Israel o pabor sa kuyan, Palestinian, tayo ni riwal ninda sa daga. Kaya ito pa mga 100 years ago, ay ang pagtubod kaning mga Palestinians na mga Muslim, sa inda ining daga, ining Gaza Strip, ay ang pagtubod man kang Israeli sa inda. O, kaya mayong kamugtaka na, ako yan, basta na lang iriwal sa ng iriwal. Ngunyan, palibasa pinag-aariglo kan mga international community, nagtugot na po ang Israel saka ang Hamas militants, ining mga Palestine, na magpundo na magburumbahan. Nagkakagardan, mga sibilyan, mga kaakian, ay nakakahirak. Basta na sa namasabugan sa imong harong, na day ka mang kabali sa iriwal. Kaya iyo po yan ang sarong development na pangyayari sa kinaaban. Magayon na peace ang nangibabaw sa tao ng giyera. Ang sunod naman, digdi naman sa Manila, sa Pilipinas. Day ka mo matubod. Nag-uulay ngunyan si Presidente Duterte, sinaman si Vice President na Leni Robredo, na sila magtatabangan sa pag-promote kan bakuna. Tayo po ni mga Pilipino, ay na, abo ko magpabakuna. Baka nga magkurtapang yan, dugo ko nga kayan. Na pag kita po gabos mauyon na magpabakuna, maaatintang inapod na herd immunity. Itong kadakulaan kang populasyon na nabakunahan, kaya din na malusot ang COVID, taanas na may bakuna. Pero kung igwan di pa nababakunahan, sige ang kanap kang COVID. Kaya ang kampo da ni Vice President Leni Robredo ay madupil kay Presidente Duterte na magtabang para i-promote ang pagpapabakuna kan mga Pilipino. Ay naggayo ng barita Pag-aur ka na maging barita, garo mapangudto ka man lang, masira mo na Lalong-lalo na kung ang panira mo gulay, pagkatapos may sira, igilid na mo ng karne. Masira mo niya magpangudto Nagtatabangan niya si Duterte niya sa kasi Robredo para sa bakuna. Pagkatapos nga, nagpundo na niya ang giyera duman sa Gaza Strip. Minsan, nag-urulay kami kan David Juliano. Ako nga pag nagpuprograma ka nga, may gusto niya kung hagado na tugtog. Iyong nga nisisikaton niyang panahon kayo sa UNC, ang kantang niyang ini, na nababagay nga sa, kan ako nga nag-iilusyon pa, kadto ang misis niya, day niya pabisto. Ay sa college kayo ang kaiba-iba ni David Juliano, ining si Ervin Borja. Pero kami man ni Ervin magkaklase. Si David ay kumanyang kaklase. Kaibanan ko lang sa radyo. Pero ang dua, pero may magkaibanan. Kanyaon nga ko kato sa UNC College. Igwang nga kung namuutan na sarong babae. Na sarong inapod na beauty and brain sa UNC. Naaram ko nga hindi nga kung maguguston. Takadakol nga nag-ilusyon sa iya mga dekalidad na estudyante. Pag ikabaga magayon, bright na magayon pa, ay masakit nga ay pero nga nagpirit niya kung mag-ilusyon sa iya, pigprang ka nga ako nga David, let's be friend na lang nga tako nga committed lang niya sa iba ay medyo marayman si pag-iuli kang babae kaya ito nga kan ako nga pigprang ka niya nga na syempre bigo nga ako sa iya ang sikato niya katong kanta na Rita College na gusto niyang madangog na parati Fool That I Am.
the sweet love that you gave me. Maybe I'm crazy, but I keep on losing ground. Fool that I am, fool that I may be. When will I ever know what's true? And if I found out differently, would I still love you? Two hearts breaking, two hearts aching. Someone's taken more than they gave, trusting in someone who has no trust in me. Fool that I am, fool that I may be. When will I ever know what's true? And if I found out differently, would I still love you? Fool that I am, fool that I may be. When will I ever know what's true? And if I found out differently, would I still love you? Would I still love you? Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramida Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here.
Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Ang sa tuyang oras ngunyan 8 minutos makagi po ang alas 11 ang oras sa tudyan kang Cabral Bicolandia Supermart atud man yan kang DMSQ kang original Master Square Cibros CBS Quick Save CBS Convenience Store CBS Express sirmanggang Estabilo Lending Corporation. Papa Bert, nakikisumaro po ang kapulisan kang gain sa MPS sa kamunduan kan pamilyan Duliano sa pagparam ni Dave sa kinaban. Baka igwa ka po diyang kantaning maniwang-niwang na singer ay pirmi niyan na Eddie Peregrine ang but sa biyong kenta. Medyo payat baga to. Salamat na lang sa mga pulis diyan sa Milaora Police Station sa pagpaabot ng pakidumamay. Sabi ni Ernie Verdadero, Dave Duliano was one of the pioneers of NX. Ayan, sa bagay na daw ko sa bago si Ernie. Salamat na lang Ernie, kumusta ka na lang dyan? Ernie Verdadero. Ini ang kadakon ning aram na istorya sa media, tapalibasa inot man ini sa muya, garong inabot pa ni Ernie Verdadero ang ikog kay itong inabot na golden years in local broadcast. Itong mga panahon na Eddie Alanis, Sal Fortuno, Aling Sonia, ay nakaiba pa siya duman itong mga golden years sa broadcast. Takadtumang kaya, mayo pa maning FM, mayo pa nin TV. Talagang ang home entertainment ka to ang radyo. Pag iwa ka to ning radyo, considered kang mayaman. Pag ang mga kaklasiko nga ni kayo sa elementary, sa Santa Cruz Elementary School, ano nga may radyo nga ka mo? Ay, nyako ko yan, mayo pa, nadadaw bilang sa kataid, tagaroon nagkaigwa kami ng radyo, kung sabagay magagraduar na ako nin ko yan, magagraduar na ako nin elementary, saka na kami nagkaigwa ng radyong singer. Takatuan singer, yung bagay na singer sewing machine, ay igwaman niyan kay itong, igwaman niyan kay itong programang, ay igwaman niyan kay itong produktong, kuyan, radyo na transistor radio. Ngunyan, yan ang pinaka-primero ming radyo kadto. Kan makigwa na kami ng radyo, ang istorya ko sa kaklasiko, kami mayaman-yamana, taigwa na kami ng radyo. Ay iyan si mga panahon kahit kan inapon na golden years. Ay si ikog kayan, inabot pa ni Ernie Verdadero. Ay kami kan matapos na si golden years, nagralaoga naman kami. Garo ba ko ng golden years yan? Ay garo copper na lang garo yan o silver. Kaya sir, ni kada ko yan ng aram na istorya nin mga taga-radyo. Kumusta ka na lang dyan, Ernie Verdadero. Sir, mas iba pang nag-text sa tuya. Sa intabi ang lubong, sabi ni Andy Culambo,
Ay, happy birthday pala Andy sa misis mo, si Rose, happy birthday na lang. Actually, di may paaram ang data kayan, ang ibang information, kaulayin pa ang pamilya, kung nuwarin ang lubong, sain ang lubong po kan bangkay ni Deva Duliano. Aramon tapayan. Papa Bert, nag one battle na po si PMSG Buboy Vargas, nag one battle na da. Si Kap Mayit Abukarman, udok sa Butman na nakikisumaro. Salamat na lang dyan sa Indo sa Minalabak. Itong pinag-request kaning saro, pinatugtog ko na, pinagagad yan ng sarong parantabay na dahil man nagsabi ka na sa iyang pangaran. Si Estelita Kamba, sabi niya, masiram na tinula si manok ni Arnel Kuya. Yan, sabi ni Estelita Kamba na nagantabay sa tuya. Bueno, balik kita sa kulibat ko pala na kasubago naging nag-claim ning radyo si Ella Adolfo kan Bagong Bayan. Pero sinanggana ni kasubago ay nag-claim. Ay bistado man palang ko na katunya ang kapangya duma sa RN nga. Nahihiling na palang kami na David. Araw mo nga mas mataba ka ngayon ngunyan. Sabi sa kuya, ay iyo. Ay una kuya ko, kanto mas mataba ako. Ay ngunyan nga. Ano niya ko tatandaan mo, haloy-haloy na. Nagparangirit si Ella Adolfo, parantabay palan. Kan sinabihan ako mataba, ay sa katamay pagkakandig di Sil de la Cruz, di ano pa si kakakanungkutang chifon kik na dakula, pig tinidor ko na lang, kadikit niya ko, kadikit lang, tinidor lang. Mataba na palang ko. Manganganaan ng maray, kaya kumusta na rin dyan si Ella Adolfo sa Bagong Bayan, Naga City. I followed you to Texas, I followed you to Utah. We didn't find it there, so we moved on. I went with you to Alabama, things look good in Birmingham. We didn't find it there, so we moved on. I know you're tired of following my elusive dreams and schemes. Oh, they're only fleeting things, my elusive dreams. You had my child in Memphis, then I heard of work in Nashville. We didn't find it there, so we moved on to a small farm in Nebraska, to a gold mine in Alaska. We didn't find it there, so we moved on. And now we've left Alaska because there was no gold mine. But this time, only two of us move on. And now all we have is each other. And a little memory to cling to. And still you won't let me go on alone. I know you're tired of following my elusive dreams and schemes. Oh, they're only fleeting things, my elusive dreams. I know you're tired of following
say you're finished with love, that you'll never love again as long as you live. But believe me, you love me again. If for once you find it in your heart to forgive, take my heart, I can undo all the wrong. Let's start, just a little bit of love goes far, you begin to live again. Take my heart, come on back where you belong. Let's start, you can do it if you take my heart, you begin to live again. Now that you've seen the bad side, there's a chance that you won't find the heart to forgive. But believe me, there's always the good side. In a world just made for us, where lovers can live. Take my heart, I can undo all the wrong. Let's start, just a little bit of love goes far, you begin to live again. Take my heart, come on back where you belong. Let's start, you can do it. Mula nung ako'y nag-umpisang maglakad, tila may kumpas ang bawat hakbang. Natutong sumayaw sa sariling paraan, sa bawat tugtog na alam. Hindi naman sa ako'y nagmamayabang, kailan may hindi pa natanggihan. Mahusay magdala, tila napakagaan, sa hangin parang lumulutang. Maraming kapareha na sa akin at daan, pagkatapos ng tugtog nalilimutan. Ngunit nang makita siya sa sayawang ito, naggambot ang tuhod at naturete na pati pa ako. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka. Makapareha ka, mahal na prinsesa. Dahan-dahang nilapitan ng dilag na ito, at mapormang sineyaw sa gitna. Umikot ng umikot at nakakahilo, lahat ng tao'y tulala. Iisa ang kapareha sa buong magdamag, hindi ko siya mapagod at hindi matagtag. Hindi ko maiwanan at di rin mabitawan, tuloy-tuloy ang kapit hanggang sa mauwi na sa simbahan. Panaginip kita, mahal na prinsesa, minsan sana'y makapareha. Ibibigay ko pati puso ko para lamang makasama ka. Makapareha ka, mahal na prinsesa. Mula nung kami sa simbahan naglakad,
kasama na sa araw at gabi. May ilang mga supling na ngayon'y nadagdag na sumasayaw na rin sa tabi. Minutos po, makagi ang alas 11. May text sa tuyali sa Melbourne, Australia. Dahil nagantabay siya sa live streaming si Jovi Dungka. Ini po kababayan ta, taga dyan inis sa San Agustin na Kanaman. Pero siya resident o citizen na siya kang New Zealand. Pero may kontrata siyang trabaho sa Melbourne, Australia. Si Jovi Dungka. Sabi niya, Digdi, hello Bert, yes, nadangog ko ang pagali na ni Dave Duliano sa Kinaban. My deepest condolences sa DZOK FM family and to his own family. Avid regular listener man ako kan programa nindang Riding in Tandem with Ervin Borja. O ito pala si David, sa kasi Ervin Borja, di may Riding in Tandem. Ay di lang sinasabihan, may paradangog pala sinda duma sa Melbourne, Australia. He was one of the radio media intellectuals with so much sense of humor. We'll surely miss him. Sabi ni Jovi Dungka. Salamat talaga sa imo, Jovi. Kumusta lang mo dyan sa Melbourne, Australia. Bert, na kaibanan ko man yan si Dave sa DWRN kang may Sunday commentary program ako sponsored by Coco Fed. Sabi ni Judge Frunying Maristela. Ini po nag-text. Tayo si Judge Maristela. Maski siya, sabi nga ikato, di kampanilyang abogado, ini po at the same time, broadcaster. Tani, may programa sa radyo ka ito, not necessarily legal. Basta may talk show siya. Kaya ining si Judge Sapron Maristela, minsan pa sa buhay niya, nag-imam po ining broadcaster. In fact, siya pala nagprograma sa Coco Fed. Saro siyang disente as yung prangkang tao na di matatawaran ang pagka-onesto. Condolence na sa sayang familia, sabi ni Judge Frunying Maristela. Salamat na lang. Marina Aga, sir, condolence po sa family Duliano, sa family Okik. Sir Dave, rest in peace. Di nagsabi kan sa iyang pangaran, nag-text sa iya, ay nag-text sa tuya. May mga nagpapaabot man ng condolences, pero di pinagsabian pangaran. Hi, I'm a hard-working male American. I am currently in the Philippines. I'm looking for a serious relationship. Please do contact my email. Pambira, nadang ang number ko. Nag-text siya. Sa rula siyang Amerikano. Hi, I'm a hard-working male American. I am currently in Philippines. I am looking for a serious relationship. Siguro mag-agum ano. Please do contact my email. Ang email niya, colebryce96@gmail.com. Ang Colebryce, COLEBRYCE96@gmail.com. Pero mag-email ka dyan, makipag-friend ka garo, ano? Yan, naghanap pala siya ng serious relationship. Malay mo kung talagang seryoso man, araw mga Pilipina, sabi nga yan, maray na agumon. Kada kuldakol ng mga foreigner pag sinabing Pilipina, bilibsinda. Talagang anlaing Pilipina, yan, pang pamilya, no, agumon. Dahil inot, maigos, mapagmahal, and magagayon. Sabi man Digdi, good morning Bert, my prayers sa family ni Dave Duliano. Yan, dahil man nagsabi ka sa iyang pangaran. Ano? May mga nagpapaabot man, pero din nagsabi ng pangaran. Pigbisita ko digdikan sa kuyang batchmate sa Kamhay Batch 74, si Vic Brazal kan ikang Pakul, duma sa may Don Leon Abellagaro itong eskwelahan. May eskwelahan dyan, haranip pa lang siya duman. Actually, aram ko ang dala na para sa Vic. Sabi niya, anong nga tali ka nagapit duman para mahilimong yan sa kuyang piggery. Nagkaigwa nga ng ASF, itong African Swine Fever. Pero nga day na sa kuyang urig, kaya siya palang kadakot pang urig niyan, day nga na day tinamaan.
Kaya dyan pala sa Laugang Pakulo, sa may eskwelahan, itong Mariano Abilla siguro ito, o Don Leon Abilla, ay may mga orignya ko duman, taday nga tinamaan kang African swine fever. Ngayon nagbisita sa Kuya Digdi, may padarama sa Kuyang pasalubong. Kaklase ko niyong maskulado kang panahon, dyan sa Camarines Sur National High School, ay ngunyan maskulado pagiraray, siguro kaataman niya ng mga anayon sa kapakal, lalong lang maskulado. Kaya salamat na lang sa imo, Vic Brazal, Bats 74 sa Kamhay. Ara mong yung paborito kong yung maray ang Bee Gees. Where are you? Cherry red, sweeter than the honeycomb. Sweeter still when we're alone. Cherry red, my cherry red. Turquoise green, greener than the deepest sea. Greener still when she's with me. Cherry red, my cherry red. I wonder why the stars at night shine big and bright for me. I wonder why she's true to me the way that she will always be. Cherry red, sweeter than the honeycomb, sweeter still when we're alone. Cherry red, my cherry red. I wonder why the stars at night shine big and bright for me. I wonder why she's true to me the way that she will always be. Cherry Okay FM. Gusto ko, okay ka. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. 36 ay lagi ko nalas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako basta-basta makatayo, basta nakaupo. Siguro po, kulang-kulang po 1 year po. Ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtik po, taga 36 agad po ng Rise Coffee. 4 na po lang po, naranasan po agad po. Na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatuloy po na ang Rise Coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rise Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rise Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling
Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang wais choice. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral de Culandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral de Culandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here! Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rise Coffee. Kayo po, hindi po sa Malinaw, sa Libbanan. Kukuha po na nagtataas rin po ang ang dugo ko, high blood po ako. Masakit ang bato ko, saka nahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked, and then I ask you over again. You only answer perhaps, perhaps, perhaps. If you can't make your mind up, we'll never get started. And I don't want to wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't
Jesus. Perhaps Ang sa kuyang classmate sa kamigong matibay na aircon technician si Melvin Buena, nagpapabot mandaaning condolence sa family ni Dave Duliano. Ini pala si bangkay po ni Dave Duliano na bibilaran sa St. Peter's Chapel dyan sa Tabuco. As in, initially, garo naaraman ming ang lubong ni garo sa Sunday. Taangon niyan po baga, garo 3 days lang ang bilar ninhuli po sa order ng IATF. Kaya kami man na mga taga OKFM nagkaurulay sa agang Sabado, itong inapon na last night, mabirisita man kami duman sa burol ni Dave Duliano. And pinag-aarami pa kung saan talaga ang kuya niya, ang lugar kan interment para kay David Duliano. Bueno, sa kuya man pinapabutan ng kumusta dyan sa Bacolod Street sa mini subdivision ng mga parantabay ta dyan. Asin man si Raul, good morning Raul Villamor. Asin man sa iba pang mga nagantabay sa alkalde sa kusina. May nagagad kang sunatan ni ito over 50. Aber daw, over 50. Amigo, amiga. Sige sana. Abante. sige sana, basta happy. Tawa kita over 50. Isipunta na kita maswerte. Tana abuta aidan na adik. Sige sana, basta happy. Tawa kita over 50. Isipunta na kita maswerte. Tana abuta aidan na adik. Di na kita magpangareklamo. Taaidan di na mababago. Dapat permisan ng positibo. Pag nag-adik, mainlo sa payo. Sige sana, basta happy. Tawa kita over 50. Isipunta na kita maswerte. Tanaabot na aidad na adik. Kinmakulong akasukasuan. Di mangalas dalayo mabahoy kan. Paapulas o kaya di paukag. Lang ray baga lalo na kinsaranga. Hihihi. Di magparamos lang sa kamagmurot. Taabuhay kunong malaka alukot. Kanos ka ang ukila ka turundot. Maray pa magikit-ikit kalubot. Sige sana, basta happy. Tawa kita over 50. Isipunta na kitang maswerte. Tanaabot na aidad na adik. Pagliagi o pagbayli makaliliksi. Di magsabing gurang na ta pwede ba? Maski baoy ka na to mga senior na. Di mag-surrender ta kayang kaya pa. Sige sana, basta happy. Tawa kita over 50. Isipunta na kita maswerte. Tanaabot na aidad na adik. Para bagsik, maski over 50 na. Importante, happy sana kita. We were very happy. Well, at least I thought we were. Can somebody tell me what's got into her? A house, a home, a family, and a man that loves her so. Who'd believe she'd leave us to join the burlesque show?
say, has anybody seen my sweet gypsy rose? Here's a picture when she was my sweet Mary Jo. Now she's got rings on her fingers and bells on her toes. Say, has anybody seen my sweet gypsy rose? Oh, I got when my Joe's been dancing here in New Orleans, in this smoke-filled honky-tonk they call the land of dreams. Oh, here she comes a-strutting in her birthday clothes. Say, has anybody seen my sweet gypsy rose? Oh, baby, baby, won't you come home? Say, we all miss you, and every night we kiss your picture. Oh, Rose, one night the lights go dim and the crowd goes home. That's the day you wake up and you find you're all alone. So let's say goodbye to Gypsy and old Mary Jo. Say, has anybody seen my sweet Gypsy Rose? Sweet Gypsy Rose. So take those rings off your fingers and bells off your toes. Say, has anybody seen my? Now you know just what I mean by. Has anybody seen my Gypsy Rose? Say, has anybody seen his sweet Gypsy Rose? Here's her picture when she was his sweet Mary Jo. Say, has anybody seen his sweet Gypsy Rose? Here's her picture when she was his sweet Mary Jo. Everyone considered him the coward of the county. Never stood one single time to prove the county wrong. His mama called him Tommy, but folks just called him Yellow. Something always told me they were reading Tommy wrong. Now, he was only 10 years old when his daddy died in prison. And I took care of Tommy, 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy. Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it don't mean you're weak if you turn the other cheek. And I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone. Tommy's love was Becky. In her arms he didn't have to prove he was a man. One day while he was working, the Gatlin boys came calling. They took turns at Becky, and there were 3 of them. Tommy opened up the door, saw his Becky crying. The torn dress, the shattered look was more than he could stand. He reached above the fireplace, took down his daddy's picture. As the tears fell on his daddy's face, I heard these words again. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now it don't mean you're weak if you turn the other cheek. And I hope you're old enough to understand.
Son, you don't have to fight to be a man. The Gatlin boys just laughed at him when he walked into the bar room. One of them got up, met him halfway across the floor. Tommy turned around, they said, "Hey, look, old Yellow's leaving." But you could have heard a pin drop when Tommy stopped and locked the door. 20 years of crawling was bottled up inside him. He wasn't holding nothing back, he let him have it all. Tommy left the barroom, not a Gatlin boy was standing. He said this one's for Becky as he watched the last one fall. And I heard him say, "I promised you, Dad, not to do the things you've done. I'll walk away from trouble when I can. Now please don't think I'm weak, I couldn't turn the other cheek. Papa, I sure hope you understand. Sometimes you gotta fight when you're a man." Everyone considered him the coward of the county. Song sung blue, everybody knows one. Song sung blue, every garden grows one. Me and you are subject to the blues now and then. When you take the blues and make a song, you sing them out again. You sing them out again. Song sung blue, weeping like a willow. Song sung blue, sleeping on my pillow. Funny thing, but you can sing it with a cry in your voice. And before you know it, get to feeling good. You simply got no choice. Subject to the blues now and then. But when you take the blues and make a song, you sing them out again. Song sung blue, weeping like a willow. Song sung blue, sleeping on my pillow. Sing it with a cry in your voice. And before you know it, started feeling good. You simply got no choice. Song sung blue. Song sung blue. Just to look in your eyes again, just to lay in your arms,
just to be the first one, always there for you. Just to live in your laughter, just to sing in your heart, just to be every one of your dreams come true, just to sit by your window, just to touch in the night, just to offer a prayer each day for you, just to long for your kisses, just to dream of your sighs, just to know that I'd give my life for you. For you, all the rest of my life. For you, all the best of my life. For you alone, only for you. Just to wake up each morning, just to you by my side. Just to know that you're never really far away. Just a reason for living. Just to say I adore. Just to know that you're here in my heart to stay. For you, all the rest of my life. For you, all the best of my life. For you alone, only for you. Just the words of a love song, just the beat of my heart, just the pledge of my life, my love for you. Hold your breath. Make a wish. Now count to 3. Come with me and you'll be in a world of pure imagination. Take a look and you'll see into your imagination. We'll begin with a spin, traveling in the world of my creation. What we'll see will defy explanation. If you want a new paradise, simply look around and view it. Anything you want to do it. Wanna change the world, there's nothing to it. There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly